Hello mga ka-idol, ito nandito tayo ngayon sa Pure Value School dito sa court. Ngayon gaganapin dito yung Basketball Interbarkada League ng mga Pampanga Breeders. Ito, wala pa masyadong tao kaya inintay lang natin. Iba-vlog natin, i-update ko kayo kung ano yung mga ginagawa nila dito. Hindi lang sa pag-iibon yung binablog natin, bali sa mga palaro din at saka sa mga kaibigan natin ng mga breeders dito sa Pampanga. Kaya ito, i-update ko kayo mga ka-idol maya-maya. Kaya bibidyo lang muna natin dito mga ka-idol. Ayan, no? Tutor ko muna kayo habang wala pa mga tao. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan, no? Ready na. Mga players na lang yung wala. Sensya na, mga Lakers di pumasok. Ayan, oh. Yan, nandito si paring Bricks Apostol. Yan, papakita natin yung ano ng venue ng basketball court natin dito sa Pure Value School. Yan. Yan, no, si paring Bricks. Yan. Busy. Hello po, hello po. Pati yung bata niya, yan, no. Yan. Tutor ko muna kayo mga ka-idol habang wala pa mga tao. Ayan. Hintay lang natin mamaya mag-update tayo. Yan. Ikot-ikot lang. Kaya lakad-lakad muna tayo dito habang wala pang tao. Stay tuned lang kayo lagi mga ka-idol Yan. Napakalawak. Talagang nag-ready dito sa basketball ng mga Pampanga Breeders Interbarkada Basketball. Yan. Maya update ko kayo mga ka-idol. Stay tuned lang kayo mga ka-idol. Balikan ko kayo maya-maya. Ayan guys, maya-maya mag-start na yung ano natin, palaro. Kaya ito na lahat ng mga players. Kaya hinihintay na lang yung Angeles. Traffic lang kasi na motorcade si Bailon. Kaya yan yung mga players na papakita natin. Umpisahan natin dito para makita lahat ng mga players dito sa Pampanga Breeder. Yan. Ito. Kilala ko to Ito. Gwapong gwapo. Anong team ka, boss? Yan. Mga ano natin, Team Payaman, Yan, yung mga players pa. Yan, Kita lang natin mga ka-idol. Isa-isa yung mga players. Yan. Para makita natin. Yan, mga player ng Pampanga Breeder. Dami pala mga breeder ng mga Pampanga dito. Yan, mga ka-idol, Magkita lang natin para makita natin. Nagpipila na pa isa-isa mga players. Ayan, tinatawag na ni paring Bricks Apostol. Yan na yung mga players. Papakita lang natin. Medyo malikot yung kamay natin. Nanginginig tayo dahil pasmado yung kamay natin. Ayan. Tingnan lang natin mga players. Ayan. Kita lang natin isa-isa. Yan mga ka-idol. Mga players. Yan. Boss, anong team nyo, boss? Anong team nyo? San Jose, yan. Team San Jose. Yan. Mga breeder po ng taga San Jose. San Fernando na, boss? Okay, yan. San Jose, San Fernando. Dito lang, mga ka-idol. Ito naman. Ito, Magalang. Kitang-kita Sa uniform pa lang. Magalang, Pampanga. Mga breeders ng Pampanga. Magalang, Pampanga, mga ka-idol. Yan. Breeders ng Magalang, Pampanga. Tapos dito, boss, anong team nyo, boss? Apalit. Team Apalit. Yan. Mga breeder ng Apalit. Mga ka-idol. Yan, Tapos ito. Ito, kabaryo ko mga to Anong team nyo, boss? Lelos Boys. Taga Santo Tomas yan. Mga kabarangay ko yan, mga ka-idol. Yan, Kitang-kita, yan. Tapos ito, Minalin. Yan. Minalin.
Tapos ito, boss, anong team nyo, boss? Anong lugar? San Felipe. Ayan, San Felipe Breeders. Ayan. San Fernando din yan, mga ka-idol, oh. Halos ang dami ng mga players. Ito, anong team nyo, boss? Double factor. Double factor ng lugar. Ayan, double factor. Selection sila, mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan, Ibunan ni Mervin. Anong team nyo, boss? Anong lugar? Anong lugar nito? Ano? Northville. Ayan. Northville. Ayan. Ayan, mga ka-idol. Ito, Pampanga Breeder. Anong lugar kayo, mga idol? San Fernando. Yan, mga ka-idol. Ayan. Ayan. Ito naman, anong team kayo, mga ka-idol? Anong team kayo? JGM, anong lugar? San Fernando din, mga ka-idol. JGM. Ayan. San Fernando. Ito, Bird Squad. Ayan, no? Anong lugar kayo, boss? Anong lugar kayo? San Fernando din. Ayan, Bird Squad, San Fernando din, mga ka-idol. Ayan, no? Kitang-kita. Daming mga players. Tapos, ito. AAA Pet Mart. Ayan. San Fernando din, no? Ayan, San Fernando. Ayan, mga ka-idol. Sobrang dami ng mga... Subscribe kayo kay Alvin. Ayan, si boss na. ng ABC Pet Shop, mga ka-idol. Ayan. Nandito kami. Bali, nag-vlog kami dito ngayon sa basketball ng mga Pampanga Breeders, mga ka-idol. Sensya na, medyo magalaw yung kamay natin. Pasmado eh. Kaya yan. Daming players, mga ka-idol. Oh. So sa noon nito, stay safe mga kapatid, give your best, ingatan rin natin ang bawat isa. So, sige po, palakpakan natin ang bawat isa. Mga players. Play na po tayo para sa ating laro nito. Maya-maya, yung laro nila, bibidyo natin yan, mga ka-idol. Sa mga mananalo nito, A few moments later. okay, mga kapatid po ng game Yan, mga ka-idol, bali, ano lang natin yung natin para naman ma-update ko kayo sa ganap dito sa Pampanga. If ever na inter barangay or mga ibang pwedeng makasali kahit sa ibang lugar. Yan, hindi lang sa Pampanga kasi maraming mga breeder dito sa Pampanga, hindi lang sa Pampanga, kahit sa labas ng Pampanga. Baka if ever na magka-open ng ganun, at least makakasali yung mga ibang lugar, mga ka-idol na yan. Yan. Yan, mga ka-idol. San Fernando del Pilar Bird Breeder, Double Factor Breeder, Ibunan ni Mervin Bird Breeder, SPS Pampanga Breeder, JGM Evelyn, June Squad, ang buong Triple Pet Mart, mitang nila po rin kay Atang Kaluguran, Bibag, Angeles po, oran na Magandang po niya may buhay panitang ini, bantay tamo magayot dito Pampanga, lumubog tamo. Hindi niya kailangan tamo neto at neto. Kasi nagatuwagan, kanya mo ng Facebook, may paigit personal. Baka yung pagkakataon na yun, itong friend mo ng Facebook na patuloy na kakilala, kaya di ano busag may nakakilala. Patalala na yung kanya mo ng basketball. Yung basketball na nito, nakagkaya bantay tamuan, makaswelitalan, nagigilala namin, nagigilitalan. Huwag yung basketball, naasahan ka na, ating physical game, na natin basketball is a physical game. Nini, ang bisama na sa gitana, mamaya na ang-dash ko. Yan guys, napakita ko lahat yung mga nandito. Nandito na yung mga Angeles player. Kaya na-late lang. Kaya ito lahat, mga ka-idol. Para at least makita nyo lahat yung mga players dito sa Pampanga, mga ka-idol. Yan.
Nagsasalita si paring Bricks Apostol kasi sila yung nag-set dito at saka si Boss Jeffrey De Los Santos. Ayan, sila pong dalawa yung nag-set up nitong basketball na to mga ka-idol. From Phoenix Fuel Master. Ito po ano ba, kinundiyata, medyo busy naman po. Kung siguro parang bata, mag-umpisa ka na. Okay, ay officially open. 2022 Interbarkada Basketball League. Ang tunay na nila na mga players. Daming mga players ha mga ka-idol, 13 players. Sa Pampanga lang yan mga ka-idol ha. Kaya yan. Ever na mag-open ng ibang lugar, please pwedeng makasali dito pero malayo lang mga ka-idol. Yan. I-start na maya-maya, kaya maya-maya i-video natin yung palaro mamaya mga ka-idol. Yan. Yung tao lang mo naman rin, alam perfecto. Yung nanonood na natin ba, lang i-house ka. Ngayon pwede naman mag-clarify kayo po. Tapos sabihin na rin, pwede naman mag-clarify, pwede naman mag-clarify. Kung nang iwasan na natin yung lagay ng proper language na rin ito. Tao lang ang po ay mag-manas ka. Ayan, kakat muna natin mga ka-idol ha, maya-maya. Anuin natin yung laro ng Pampanga Bird Breeders Interbarkada Basketball mga ka-idol. Ayan. Yan guys, bali nagbubunutan na sila para kung sino yung makakalaban nila. Kasi meron 3 game ngayon na gaganapin. Kaya yan, nagbubunutan na sila para meron na silang makalaban mga ka-idol. Yan. Kitang-kita naman oh. Dami nila mga ka-idol oh. Bubunutan na. Boss Pog David. SBS Pampanga Breeder. Indian. Yan, players. Dami nila mga ka-idol oh. Triple Interba. Triple Interba. Alias, kita muna ba niya? Alias. Ay, bakit? Patanggal, Oristan. Okay, nakakabot ko ba? Pag-iinawin mo po rin gagawin niyo ganyan. Yan guys ha, nakapagbunot na sila mga Kapampangan, kaya ngayon meron na silang per player na nagbunot para makita kung sino yung mga kalaban nila ngayon, kasi may maglalaban kasi ngayon. Ayan, number 1 si San Felipe del Pilar, number 1 Lelot Boys Santo Tomas, yun mga ka-idol, barrio namin yun. Ayun, first game, San Felipe del Pilar versus Lelot Boys ng Santo Tomas mga ka-idol. Ayan. Number 2, Apalit Breeder mga ka-idol. Makakalaban nila, hinihintay lang natin kung sino yung makakalaban nila. Eto, hinihintay yung pangalawa pa na makakalaban ng Del Pilar.
Naiwan yung number 2, walang kalaban. Ayan, number. Double factor. Tapos, Pampanga Breeder, maglalaban, third game. Double factor and Pampanga Breeder, third game yan, mga ka-idol, ha. Maglalaban. Okay, magbubunot ulit, mga ka-idol. Medyo nagkagulo lang yung bunutan. Kaya stay tuned lang kayo maya-maya. Ano yun lang natin, ulitin lang yung pagbubunot, mga ka-idol, ha. Kasi nagkagulo, may naiwan na isang papel na number 2, second game. Kaya ulitin lang, mga ka-idol. Stay tuned lang kayo. Nagbunot ulit. Kasi yung first game, second game, yung first and third meron na. Angeles. Kagulo kasi yung pagbubunot. Kaya inulit, mga ka-idol. Ayan, guys. Yan. Yan, number 2. Second game yan, number 2, second game. Yan, Angeles versus Magalang. Followed by second game. Versus Angeles Viva. Yan. Third game. Double factor versus SBS Pampanga Breeders. Dahil salamat. Yan, mga ka-idol. Bali, linilista lang yung number nila tsaka apelido nila na maglalaban ngayon. San Felipe, San Fernando, Pampanga tsaka Lelot Boys ng Santo Tomas, Pampanga. First game. Bali, 3 game yung magaganap. Kaya yan, hihintay lang natin para makita natin kung sino yung mananalo sa kanilang dalawa. 3 game po yung gaganapin ngayong araw na to. Magagabi tayo dito. Kaya mag-update lang tayo dito. Bali, per quarter 5 minutes hanggang 4th quarter po sila. Bali, almost nasa 20 minutes po yung game na yun, mga ka-idol, para makita nyo kung ano yung ganap dito sa Pampanga. Mga breeder ng Pampanga, lahat halos 13 players yung mga sumali dito sa Pampanga na mga breeder ng mga ibon yan, mga ka-idol. At least dito, magkakakilala kami. Kilala namin yung pagmumukha nila para naman at least magkakaisa yung mga breeder ng Pampanga dito sa Pampanga, mga ka-idol. Kaya yan, inilista lang. Kukuha na lang natin yung pag-ilista, mga ka-idol. Ayan yung mga referee natin, 4 yan, mga batikan yan, mga ka-idol. Mga referee. Ayan. San Felipe, Pampanga Breeder. Ayan, San Felipe, Pampanga Breeder. Ayan. Ito naman, yung mga Lelot Boys na naghihintay. Ayan, first game. Boss Nat, Boss Ryan, KGM, Boss Jobert. Ito, hindi ko alam eh. Ayan, yung mga Lelot Boys ng Santo Tomas, Pampanga. Ayan, mga ka-idol. Ayan. Shoutout daw, idol. Ito. Shoutout daw, Melchor. Ayan, mga ka-idol. Maya-maya sila naman yung mag-ilista ng numero nila dun at saka yung apelido na nag-ilista pa lang dun ng mga Del Pilar breeder, mga ka-idol. Ayan.
Video lang natin lahat ng mga players. Napakaraming bird breeder dito mga ka-idol. Taga Pampanga lahat. Yan oh. Kitang kita na nagkakaisa yung mga breeder ng Pampanga. Yan. Ganun pa dun mga ka-idol oh. Kapalit and Magalang yung nagsasama dun. Stay tuned lang kayo, maya maya i-update natin yung palaro ngayong araw na to para meron tayong may share sa inyo, hindi lang sa pag-iibon pati sa paglalaro ng basketball mga ka-idol. Marunong din yung mga breeder ng Pampanga. Ayan. Ayan mga ka-idol. Coach ng Okay. San Felipe del Pilar. First step po, first step. I-update ko lang kayo mga ka-idol. Yan. Mapagkita ko lang sa inyo para makita nyo kung ano yung mga ginagawa sa palaro natin dito ngayon. Ito lang tayo banda dito. Nilista yung coach. Yan, tatawagin na yung Lelot Boys. Ilista na yung mga pangalan at numbers nila mga ka-idol. Yan, Lelot Boys. Si Boss Nat Aviary. Pare, kung das kayo banda, hindi rin number ko pare. Yan. Ito na. Isel ko, pagwa na sir. Yan, mga Lelot Boys, mga ka-idol. First game, magdalaban. Laban, sir. Yan ha. Yan, mga ka-idol. Mga Lelot Boys ng Santo Tomas, Pampanga. Ayan, nililista yung pangalan nila, ay apelido, tsaka yung numero nila. Ay, go. Yan, mga ka-idol. Oh. Yan, nalista na lahat ng mga players ng Lelot Boys at saka yung Del Pilar Bird Breeder na nalista na rin. Yan, nag-warm up na po sila mga ka-idol. Yan, warm up ng Lelot Boys and then warm up ng San Felipe Bird Breeder. Yan, San Fernando yan ha. Yan, San Fernando versus Santo Tomas. Yan, mga kabaryo natin yan, Santo Tomas. Yan, para makita nyo mga ka-idol. Nag-warm up na sila. Update ko kayo maya maya habang nag-warm up sila. Hindi pa nag-start yung game. Mamaya ipapakita natin yung laro nila mamaya mga ka-idol. Stay tuned lang kayo mga ka-idol ha. Yan na mga ka-idol, mag-start na, mag-jump ball na sila. Hintayin lang natin. Isang kumuha lang sila ng bola na bago. Yan. Ready na. Okay, gawin naman. Yan, start na, jump ball na mga ka-idol. Download muna tayo. Ayan. Grab. Yan, bola ng Del Pilar.
Two points, first basket, Lelot Boys. Mike, balik ka dyan, Mike! Average. Ayun, all two. 2 points Del Pilar, 2 points Lelot Boys. Marami ako na yung vlog namin yan! Kuwaya pa. Go! Yun, 4-2. 2 points, another 2 points Lelot Boys. Bali 4 na yung score ng Lelot Boys. 2 sa Del Pilar, mga ka-idol. Tenting mag-rebound ni Nat Magat, ah. Sayang, 2 points. Kala 3 points. Pumoy siya mo! Bola, pwede, bayo! 2 points lang pala kasi mga idol, pag naka 3 points sila sa first game na to, makakakuha sila ng bola, na brand new bola mga ka-idol. Kaso 2 points lang pala, kaya nag-buzzer yung ano. Ayan, tuloy ulit yung game.
5 minutes per quarter guys, sama. Kaya first quarter, first 5, second quarter, iba naman yung ilalagay ng mga players. Kaya every 5 minutes ng game, i-update natin yan mga ka-idol, para makita nyo yung mga galawan nila. Wala ng oras. Yan. Nad Magat umawak ng bola. Guys, saya na mga little boys, mga idol. Yan o. First 3 points. Yan. First quarter, tapos na pala mga ka-idol. Saya ng game na to. Yan, second quarter na tayo mga ka-idol ha. Mahaba-haba to kung i-upload natin itong video na to. Yan. Second quarter, ibang player naman. Yan, start na yung second quarter mga ka-idol. Tangkad ni Yuto. Balay. Yun. 2 points apalit. 8-4 ang score. 8 ang Lelot Boys, 4 ang apalit tuloy. Del Pilar. Uy, sayang. Mental pisan. Uy. Oh. Yan ang coach ng Lelot Boys, Ryan ng KGM Cages. Yan mga ka-idol, coach yan. Yan, free throw si Eugene Torres. Yan. Open na open, no? 2 points again sa Del Pilar. Ayun, nakuha ni Eugene. Yan, open si Yuto. Oh, yan, another 2 points, Lelot Boys. Offensive foul.
Dito. Whoa! Another score. Lelot Boys. 12-6 ang score. Ito, Aro. Kasama tayo sa Aro. Sa Aro. Lelot Boys Basketball. Yan mga ka-idol. Turnover. Kicking. Letter B, people. Yan, free throw. Mga ka-idol. 12-6 ang score. Lelot Boys 12. And Pilar 6. And pasok yung free throw ng Lelot Boys. Oh, sure na naman, isa. 2 points again. 14-6 score. Oh, nasulat pa ni Eugene. Parang Jobert. 2 points. And Lelot Boys. Another 2 points na naman. Del Pilar. 14-8 score. Ay, 14-10 yata. 14-10. Lamang ng apat ang Lelot Boys. Boss Yuno. Yan si Boss Yuno. Big time. Boss Jack. Oh, 2 points again. Lelot Boys. 16-10. Oh, nakuha ulit. Uy! Sayang. Yan yung maligit na rin. Oh! Counted. Second quarter, tapos na mga ka-idol. Third quarter, halftime muna. Third quarter mga ka-idol. Tatapusin lang natin to para sa second game mamaya.
Yan, bagong player na naman yan sa third quarter. 18-10 ang score. Lalo't po isang lamang ng 8. Bling. Yan guys, naka 3 points si Nat Magat. Bali nanalo siya ng bola. Na brand new na bola. Idol. Madilim banda dito mga ka-idol kasi yung araw kasi pababa na eh. Yung sa kabilang court medyo maliwanag. Kaya medyo malabo yung pagdating dito sa court na to. Sana may maunawaan nyo mga ka-idol. Pagdating kasi dito maliwanag. Diba? Kaya bandang dito medyo pababa na yung araw kaya medyo madilim. Yan dito medyo maliwanag oh.
Susunod po, Jordan substitute. Number 45, this is game on the points Lelot Boys, 28-10 namang yung Lelot Boys ng 18. Talik na. Iba talaga si Nat Magad ah. Pwedeng magpalit na players pag fourth quarter kasi tapos na yung every 5 minutes per quarter, per second, third. Kaya mag fourth quarter na tayo maya maya nyan. Bonus free throw si Nat Magat. Pumasok.
Time out muna mga ka-idol, ha. Ayan, balik back to the ball game. Nangawit tayo mga ka-idol. Kaya umupo muna tayo. Down 22, Ramos number 1,
Start na ulit. Number 3 na on the move. Eugene, number 40, the move on to number 47. Reverse, Humble. Running bench. Rest of the field. Sa mga nagtuwa kayo kanina, katawan na ang ginagawa. Number 16 now on the move. Number 16 na move. That's a foul. And for William by number 1. And out. One shot now with the order to the move. There is one shot on the last one, and that is out. Number 14. 1 minute and 8 seconds remaining. In the first half, number 3 now, Eugene. And in the second half, number 10, leads the number 14 now to number 3. 50 seconds remaining. For number 14, Battalion. 10 seconds to shoot. 9, 8, 7, 6. That's it for number 14. Number 10, one shot. That bounces out. The shoot is waiting on that. 24, number 3, number 2, number 7, 17, 16, 15, 14, 14, 10 seconds to shoot. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A few inches later. Okay mga ka-idol, ito nag-start na yung second game. Medyo nasa second quarter na siya mga ka-idol. Naglalaban ngayon ay Angeles versus Sapalit. Ayan, nabali panoorin lang natin para mapakita natin yung laro nila mga ka-idol. Maya maya may third game, pang second game na yan. Hindi natin mabubuo lahat ng mga game kasi medyo mahaba yung may edit natin mga ka-idol. Ito, mga laruan ng Angeles at Apalit mga ka-idol. Yan, tignan nyo. Yan, Apalit po yan, yung pasok counted, foul counted, Apalit po yan mga ka-idol. Tapos yung isa naman Angeles. Yan, papakita lang natin para makita nyo yung mga laruan nila. Kanina, Del Pilar versus Delot Boys ng Santo Tomas. Ang nanalo kanina ay Delot Boys mga ka-idol. 2 points lang yung lamang ng Delot Boys dahil nahabol ng San Felipe Del Pilar. Number 16, Rifa Sugo. Ayan. Palit oh. Sayang, hindi pumasok. Offensive. And a blocking foul committed by number 5. Blocking foul. First personal foul committed by number 5. Third team foul. Number 16 and number Bali, kukuha lang tayo ng konting videos dito. Maya maya maglalaban ang San Fernando versus San Fernando. Pampanga Breeders versus Red Factor. Yung kalaban nila mamaya mga kaidol. Ngayon okay na yung dahil maliwanag na kanina pababa yung araw kaya against the light yung natin. Number 7, Rifa Sugo. The rebound number 23.
Number 13, to number 82, to number 16. Buwan na, number 82, wala sa short. Pasalis na buwan. Number 22 na, manlakas sa Otatubo. Manlakas sa number 5. Ang galing mo ito to short. Panoorin lang natin yung laro nila mga ka-idol. Number 16, number 7. First, rebound, run by the attacking team. Number 24, the rebound, number 7. Number 16 now, on the rebound. That was by number 16. A few moments later. Okay mga idol, ito third game na tayo. Ang maglalaban ay Pampanga Breeders versus Double Factor. Ayan, nag-warm up na po sila. Kaya hinihintay lang natin na mag-start ang game. Ayan, no? Ayan yung mga players ng Pampanga Breeders. Sa likod naman yung Double Factor. Ayan mga idol. 3,000 worth of cash funds and game Ayan, nag-warm up sila mga idol. Yan parang kong box din. Dito kung buwan na rin pera na kimuha. Bali, last game na yan. Ito na lang last na game yung vlog natin. Para maya maya pag natapos nito ay uwi na tayo. Tapusin lang natin tong pangatlong game. Kanina nanalo sa laban ng Apalit versus Angeles. Ang nanalo ay Apalit mga ka-idol. Kaya ngayon dito, sino mananalo? Pampanga Breeder ba? Double Factor mga ka-idol. Ayan, mag-start na. First 5 ng dalawang team maglalaban. Kaya kukuhanin lang natin every 5 minutes, kukuhanin natin sa alternate ng mga players. Ingat. Yan. First 5. San Fernando, first 5. San Fernando, first 5. Yan, Boss Yuno, the MVP. Yan, yung Sakalam. Boss Jeff. Hello! Hintayin lang natin yung start na mga ka-idol. Once again, good evening ladies and gentlemen. Welcome to this video of our Last game. for tonight. Last game natin mga idol. Now see first the starting five for the Pampanga Breeder. Yellow team. Wearing jersey number 23, Mordong. Wearing jersey number 35, Ringan. Wearing jersey number 7, Cowboy. Wearing jersey number 1, De Los Santos, and wearing jersey number 27, Tobig. The starting five for the Double Factor. Wearing jersey number 4, David. Wearing jersey number 25, Ico. Wearing jersey number 18, Cervantes. Wearing jersey number 33, Bangit. And wearing jersey number 7, Tondo. Yan
Ayan mga idol. 3 points. Mag-i-start na yung last game natin. Double Factor versus Pampanga Breeder. Ayan. Buitas, Relo, Singsing, Tingga. Bracelet, pagkilawata ng pagdating. Yan, start na. Jump ball. Boss Moridian, one by one. Yellow team. Number 1 now, De Los Santos. The number 27, Tumi. Adarin mo, Mercury. No, agang tres yun ha, mga ka-idol. Pag nakaunang tres agad yun, agad-agad, makakuha sila ng bola, na bagong bola. Spalding na bola. Number 7. First basket in his ball game, jersey number 7, Tongwa. Wala ko nung magaging sabi, pastas kayo na yung taklet niya. Pastas kayo niya pa rin yan. David now, number 4, on the ball, the veteran, David, slides below, nice drop pass, Sandri. Kicks it out to Igo, number 25. 10 seconds shot clock, 9. 8, number 18, no good rebound, won by the yellow team. De Los Santos now on the two ball. De Los Santos to number 23, oh shit, no good. 8 seconds to shoot, 7, 6, rebound ball, won by the yellow team. And I think it's a basket for 2, number 25. We got 5 love score. Number 4 now, David on the dribble. David kicks it out to Cervantes, number 18. No good rebound, number 35. Bringat. Bringat now to number 23, Muldo. Muldo to De Los Santos. To number 27, back to De Los Santos. To number 27 at the Rainbow Territory. No good. Rebound number 33. Bangit. Nice pass. By double factor. Basket for 2. 5-2, Pampanga Breeders lamang ng tatlo. Muldo. And he gets a foul and a foul committed by number 7. Tongo, number 7. Yan. Si Boss Yuno. Yan, Boss Yuno sa Kalam. Yan. De Los Santos at the Rainbow Territory. Rebound, Muldo, foul, basket for 2 on Muldo. Number 23. Yan, AK White oh. AK White. David now, number 4. Ito yung kumukuha ng mga ibon. Yan ang exporter natin dito sa Pampanga. Tignan niyo yung pagmumukhang yan ha. Nakukuha rin ang bata yan.